na talagang seryosohin po yung business ni HCI CMD. Ano po. Ayan, ang galing ng kanyang kwento. Pero I know, Sir Edgar, na 1 year ka na dito sa health code. Almost 1 year. Marami ka na rin na-experience na iba-ibang health problems na tulungan ng ating product. Kung yun ang dahilan bakit kami nandito kay health code, dahil sa product, yung benefits ng product sa health ng tao, yun din ba ang dahilan bakit nandito ka? Opo, yun din po yung talagang dahilan ko kasi nga napakalaking benefits sa ating kalusugan yung produkto ng Health Code International. Okay, so ayan po, when it comes to product testimony, yun din ang pinanghawakan ni Sir Edgar Torres. Sir Edgar, go for the mission. Thank you for joining us. At alam ko marami ka pang mahabang kwento, pero at least you started it with your family bago ka nag-share sa mga tao. Ayan po, si Mr. Edgar Torres. Ayun, o diba, napakagandang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. At isa pa dito, isa pang kwento ng kagalingan. Nako, may tumatawag sa aking other phone. Pakinggan na muna natin to. Number 22. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City, Eastern Samar. Isang guro at may asawa, retired police na nagkasakit noong 2012. Bago siya nagkasakit na may negosyo kami na buy and sell ng itlog, pero na-stop yun dahil sa kanyang sakit. Walang buwan na hindi siya na-admit ng ospital at minsan mga 2 beses sa isang buwan na tuluyang ikinahinto ng aming kabuhayan. So, that time na napunta ang CMD sa Borongan, dala ni na Ma'am Jen at Sir Jack, through radio program, napakinggan ng asawa ko ang product at nagpunta kami. Hindi pa sila nag-start mag-display, nagpipintura pa lang ng kanilang lugar, pero pinasubok na sa amin ni Ma'am Jen yung isang bote, yung 15 ml ng CMD. Tapos yun lang, yung 1 bottle na CMD, ito na ayos talaga ang kalusugan ng asawa ko. Oo, napaka-effective ng product. Alam niyo, nang ma-stop ang negosyo namin, wala na siyang nagagawa. Nasa bahay na lang. Pag-akyat ng bahay, radyo, tapos dala-dala ang radyo pag-akyat sa taas, pagbaba dala-dala ang radyo, wala na siyang nagawa. Minsan nga sinabi ng, kailan niyo pa ako kukunin, Lord? Pero sa akin, dahil sa bisa ng CMD, gumaling ang asawa ko. Imagine, isang bote lang ng CMD na naubos. Sinabi niya sa sarili na isi-share niya ito sa kanyang mga kaibigang pulis. At pinuntahan niya yun, ma'am. Nagmotor siya na hindi niya nagagawa ng matagal na panahon. Nagmotor, pinuntahan niya ang mga kaibigan niya. Kaya nga yung isa dyan na kaibigan niya na napuntahan, retired police din, pagpunta niya sa bahay nila, may sakit din. Hindi na rin alam kung ano ang, basta nakakadumi na lang siya na hindi niya alam. Pero binigyan ng asawa ko ng 15 ml na CMD. Bumuti rin ang katawan at yun, naisipan ding mag-stockist. Kaya ito, sapat na sa akin na nalunasan ng sakit ang asawa ko. Napaka, na ito lang ang hiniling, napaka blessing, yes, na ma-restore ang kalusugan. Pero ito, hindi ko pa sukat akalain na nag-stockist kami at unti-unting yung nawala naming kabuhayan, na ibalik ang dati naming nawala na kabuhayan. Sobra okay. Tapos ito nakaka-enjoy kami ng free travel incentive ng Health Code International na ako. This is my 29th years in DepEd, pero hindi ko naranasan ang makatravel ng ganito na lahat lang kasama namin, kasama ko ang asawa ko, kasama ko ang anak ko. Yun na, sobrang blessings talaga itong nangyari sa amin.
Pangalan ulit. Ako nga ulit si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City. Ay, by the way, sa'yo ma'am, kumusta po ang product? Ay nako, ang galing-galing, napakabisa. Hindi ako nakakaramdam ng pagod kahit saan magpunta. Kahit sa pagtuturo, napakaganda. Hindi ko nararanasan ang pagod the whole day kahit magturo ng napakaraming bata. Ayan. So, anong message niyo po sa mga makakapakinig? Okay, kung sino man ang nakakarinig sa inyo ngayon, gumamit na po kayo ng CMD, napakabisa, no? At makakatulong talaga ito. Kung ano mang karamdaman ang nararanasan nyo ngayon, gumamit lang kayo ng Power Trio, lalo na't ang Power Trio, gagaling at gagaling kayo. Pangalan po ulit. Ako po si Maria Eleanor Gasilios, isang guro, 51 years old ng Borongan City. Ayun, o diba? Hopefully ay na-inspire kayo. Kaya sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So dito tayo sa announcement ha, mga taga Kasiguran. Magkakaroon kayo ng wellness caravan kailan? July 18 po. Care of Ma'am Richelle Aicardo. Diyan po sa CMD Center. Communicate kayo kay Ma'am Richelle Aicardo sa CMD Center in Kasiguran. And of course, another schedule of wellness caravan with Zumba sa Legazpi City will be on July 25. 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang po kayo ng isang 30 ml CMD. Opo, retail price with freelance. At pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo for the day. Ang promo natin, yung 65 ml CMD CBF at CR Juice instead of 5+1, that will be 3+1 sa lahat ng mga mag-a-attend. Oo. And of course, sa mga taga-Daet, avail your free health consultation sa CMD Center in Daet sa Diego, Linya Street, Barangay 7 in Daet. At also, mga taga Naga City o malalapit dyan sa Naga, please attend my health and wellness caravan that will be on August 2. Sunday po yan. 9:30 a.m. 9:30 a.m. call up time, so we can start at 10 o'clock. Ang venue natin sa Big's Diner. Diyan sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Katabi lang tayo ng CMD Center, harapan ng Naga Metropolitan Cathedral. Yan, ay kaharapan, oo. Kita-kits tayo dyan at ibababa ko rin po dyan ang promo. Matindi itong promo na to. Sa mga members and non-members, magpo-promo tayo. 65 ml CMD, CBF at ang ating CR Juice instead of 6+1, that will be 3+1 sa lahat ng mga mag-a-attend. Members or non-members, pwede po kayong mag-avail, okay? Also, hindi lang kasi good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Opo, baka may ibang municipalities dyan sa nakakapakinig nitong aking program at magka-interest kayo maging dealer sa inyong mga area. Connect to us. Mag-connect po kayo kung kahit kayo ay drugstore o may mga dati ng negosyo na gusto nyo mag-dealer sa inyong area. Connect to us at i-guide ko po kayo. Marami pang mga areas ang bakante po sa dealership. Okay? So, ito yung aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. So, sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Opo. Oo, may mga dealer din tayo dyan, na, mga distributor na
Active, Delia Epsor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, si Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortory Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center, Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Hello kay Ma'am Elena Cabornay. Okay, CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front, Tugos Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Doctors, Okay. Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front, Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front, Canoreco. Batu Balani, Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusans Transient House, Purok 2, Lag-on, sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia sa Daet Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, hanapin lang CMD Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro, taas ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor, Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate City. Sa Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo. ACM Building, corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitisan Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricelia Masares, Purok 1, Bascaran, Daraga, Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Maria Jocelyn Mandria, Villahermosa, Daraga, Albay. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, care of Ma'am Star Gomez. Okay. Sa First District of Albay, Mr. Raymond Des, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, second floor, Center Point Building,
Atap 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Ma'am Michelle Biesca, si Ambistaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Marivic, Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, dito sa 2nd District of Albay, yung aking main office, CMD Office, Arnab Wellness Center, 2nd floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, Atap Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Arson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morocco-Borocan Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagaw-Bawan Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba-Ma nito. Toy Dahak, Purok 3, Itba-Ma nito. Okay. Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga, Albay, Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay, Teresita Red, Ligwan, Rapo-Rapo, Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay, Joy Desel Bulos, Purok 1, Kawayan, Ma nito, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay, Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City, Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig, Albay. At sa ground floor ng Kamalig Market, may pwesto po siya dyan facing the main road. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay, Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Yan, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi, Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabaangan West, Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panipoy, Kamalig, Albay, Anding Asapardo, in front, Buyuan Elementary School. Refugees Drugstore, Pantaw Libon, Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan, Asuncion, Liena Rezas Store, Inamnan Grande, Ginubatan, Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay, Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas, CMD Office, Ground Floor, Kililan Billing, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado Villar, Albay, Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Ma'am Nora Napod, Ginobatan Public Market, Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay, Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkirohan, Legazpi, Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City, Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, tandaan po, sa mga listeners natin, anybody na gustong maging dealer sa isang municipality na wala pang dealer, connect to me. Oo, i-recommend ko kayo maging dealer ng ating produkto. Good health, good business, financial freedom, free travels local and international, at magkaroon kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Tandaan po, we have a very wide market. 20% ng population ng Pilipinas may problema sa health. Alagaan natin sila kahit sa labas ng ospital. Kayo po, saan kayo? Saan nyo gustong alagaan kayo? Sa loob ng ospital o sa labas ng ospital? Our products are tried and tested. Opo, hindi kayo mapapaya. Kahit po ako, napapakinggan nyo ako, humarap ako sa napakaraming tao, a living testimony
na natulungan ng ating product. So ulitin ko, dito sa Legazpi City, upcoming event. Opo, kita-kits tayo. July 25, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. And of course, sa mga taga-kasiguran, ngayong July 18 na, opo, care of Ma'am Icardo, Ma'am Richelle Icardo, makipag-coordinate na lang kayo. And of course, sa mga taga Naga City at malalapit po dyan sa Naga, kita-kits tayo. Health and Wellness Caravan. Oo, August 2, Sunday po yan, 9:30 a.m. sa Biggs Diner sa Barlin Street. Oo, paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD retail price. Opo, with freelance na yan. At pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo for the day. 65 ml CMD, CBF at ang ating CR juice. Instead of 6+1, that will be 3+1 sa mga mag-attend. Okay, so ubos yung aking oras. Iwan ko na lang yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.